pade. Malupit talaga oh. Shout out. Ikaw pa sana. Ikaw pa sana no. Iyan mo banat. Tindugan mo. Oh. Ah. Sarong bilog pa lang yan, sarong bilog. Ito mga pasangan eh. Ito mga pasangan eh. Tagalurito, medayo. Sos, kalupit talaga. Iya, bar-bar ni pade. Iyan. Sampa kayo, dito na. Kalupit. Oh, hindi na mga banat. Oh, 5 bilog pa sana yan. Oh, pero dahil laog. Yan mo banat talaga. Panis ka mo dyan. Oh, bilang sa purabon. Pason pa na ako. Pati na, nakatukaw pa sa nangani, ano? Malupit mo talaga. Pero ikaw mo sa nag-arado. Malupit talaga. Yun. Pwede nga, hindi na kaguluma talaga, oh. Ano mo yung palasok pa din? Hindi na magbanat. Masa yung pangalan yan dyan. Oh, dyan, banat. May lipat dyan. Malupit talaga ni Malupit.